Sagudayan nga ti surat, ti pakasalitaan ni Jojo. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang manonemi, tao awa an-anawa anak ni Willie, numanan tumaugak. Gusto nan bro, mabartekan. Anong nga sabi na nga inawis ng aginom ta? No di mo kaya nga mabarteka? Diba? Inawis na. Kapot ada problema. Kalimbaga mga tipak sulbar ti problema kat arak. Ito, apa ano nawa anak? Nga uminom ti ado. Kahit ko mabartek, kahit ko mabartek, kahit ko mabartek. Tala ka. Kaya imbaga ka uminom ta, nga saan ka nagbartek. Uminom ta ti arak kunak, nga saan ko imbaga nagbartek ta, o nagbartek ka. Nasa ganoon na tinakam ko. Really? Amo ka. Nga saan nga na siya at nagrebelde ka. Ti aramidam kit di, ipaneknek mo, nga kabailam, ure awan ti babaerong amam. Tila babawik nga nagbaling nga ama. Uno nagbaling nga anak kaya nga ama. Sinagtanda ni mama. Nagsangsangit ni mama. Nga napatpatigkit din na dyan nga mabahay na nga kami. Masakit eh. Hindi ito tanapindas mo't ni mama. Yung mapay nga ni papakit ng halapalat sa bali. Apay nga saan nga mapmapnag. Kasta ka ninigiti. Laito mo. Basta baka kastakan numet bro. Umala ka kayo ni papang mo, babaero. Babaero? Saan nga mapmapnag di may mesa. Saan ako may bagam kasta? Jack pa'y napadasan bro. Jack pa'y nagbunyag. Kahit mo sawan. Kahit mo itangal mapadasam. Hindi ka agang angaw. Gabot may at tibagi. Mabait laing. Tatawa ka kison. Inala na ti cellphone na manunemi sa adataw-tawagan na. Kalpasan na imadayo pa manong. Tapno jak nga tamangig Timago akman yun. Minoma. Huwain manong nemi tawag-tawagan na ni mama ng saan kong ikaskaso di tawag na. Madandaragan nita ni mama manong nemi kabatosan na kamapasangbat sa jabalay. Tatinaodi nga ba nagsarita mi kat kinunak kang kuha na nga. Jakon may pas nagpay nagbasa. Gabungarod kas dyan nga arabid ni papa. So nga sinapul ko ni Willie nga barkandak manong nemi kat imbagak nga da problema. Imbaga naman nga uminom kami. Kapot na ita kanot solusyon ti problema. Kahit ko tagbartek manong nemi nga an-anawaan na. Sa imbaga nga jak pa'y napadpadasan, jak pa'y nagbunyag, kita dataw-tawagan na. Libre lakit nga itad na, bakit nga saan. Mandam na mapay nagsublin manong nemi ni Willie tiyan ko. Oh, urayam, umayin. Sino nga minadjay? Babae. Babae? Babae bayadan? Nagloko akmat ng mga alak ti babaeng mabaybayadan. Virgin. Kasano nga rin nga makabunyagak kang kuhanan ng virgin man? Kaya di mo kaya ti virgin? Teka masahan nga virgin natin, masahan ako nga marigatan. Pare, adulita, yung delikado. Baka di mo kaya tapos arti kondom. Makaala ka yung sakit mo. Baka saktot papasulan. At nga ta 15 minutes tinapalabas manong nemi idita ibagan ni Willing at daisunan. O, agdesente ka. Ta-desente babae dito. Pare, saan nga descended kayat ko? Di kayat ko kahit one night stand. Tay mangisuro pa kanyak. Ta experience tan. Gapot akong pabatas ko marumbing unay nga masusurwanak. Uray ka, digga maadatan eh. Hi. Hi. I'm Susie. Inyawat na takulap naman nung name inawat ko. Timakdera. Na medyo naulawak pagidit. Naglamuyot, takulap naman.
Wen. Third year college sak manong naming at may sa akon nga nanay nga baro. Idadakan pa lang ti high school, adumutin di kiti crush ko ngam sang ko ida nga. Sang ko ida nga inserious. Ado pa dagiti crush kanya kidi manong naming oray pa kada kitoy, dagiti padak nga estudyante nga babae manong. Kumita kita da kanya, nga so dapat tagkidmat. Kaya magkapungarot ti pasnak ko ngagbasa manong. Ngam sang ko yung kaskaso ida. Ngam kadagito lang ang rebelde ak manong naimi kapungarot ti jangan adoktalan mi nga dagayam sa bali nga babae ti biyag di papa. Kaya nagsagsagaba ita ni mama. Ag rebelde ak manong. Ita, adami sa babae nga nakalamlamoy ti dakulap na nga nakapimpintas. Kas lamay siyang anghel manong naimi. Hey, mamaling ka ding ibata mo tinagan. Ima, susi timbag kakanagan ko. Baka ibagang mo tinagan mo kita tulbak. Siya ni Jojo. Jojo? Joseph? Basta Jojo. Barkada ni Willie. Oh, panawag ka ito ya. Susi, makamukha kang kuwan ha. Okay, kasin. No problem. Nagkasinsin kayo? Muna kasinsin nokit. Si Kamit. Uminom ka? Oh, beer, kahit ko. Oh, mit beer. Ari Willie, beer ka no kayat na. Iso nga rod ng panawang kahit dati nakmangala. Wait lang kasi na. Manong name nagtugaw, iti sangok, iti nagtugawan ni Willie. Idagdumog ang mga latikot ko tinidor manong name tagpulutan. Magustuhan na kano ti pulutan manong. Crispy nga silet, bagbagis ti baboy. Na adobon ng pinakrispik manong name kini Willie. Sarap. Tapi nga may ka, dinamag ko. Abi ka sa lutsud mo dita. Siyempre na iba na inawis na nakasinsing ko. Ada ka no yung muna kanya. Nasika ka no. Ada ka no problema. Ano kami ti problema? Problema? Nadaanak ti amang nga babaero. Pag kunang mababaero, ada pa maniknik. Sinaktan na ni mama. Malaksig ni mama dapila sa bali nga babae di biyag na. Kaya nagre-rebuild ka maten. Madi Ti problema, saan nga masulbalban sa bali pa yung problema? Iso na siya si Kajujo. Saan nga ang rebelde akasta? Ituloy mo tagbasa. Ito makapagturpos ka. Sumrag ka doon trabaho. Kat siyempre, trabaho ka, gurnong ka. Agaram ka. Ito na dan na nobyam, agasawa kayo. Kadawarin bibiyang ko. Karigid na ganak kanya. Siyempre, magbagam ni mamang mo. Patib ka rin at pakinakam na. Ngayon daw-dawat yung kinapod Diyos nga sapay ko ma. Masilawan ti panurot ni papang mo. Kat panawan na di chicks na. Kat sumangpet. Tapno buklan naman lang ti pamilya na. Di dyan. Italik mo kinapod Diyos tayo man ang problema. Daling gagahim nga advice. Ano ti kursom? Nursing ti kurso. Sa ornang klaim ka advice. Adala mo ng advice. O na. Agrebelte ka pa lang? Saanin. Basta arben ka. Arben nak. Damagan pa danubyok, bunawan. At ka dinubyok. Tikas to nga langak, o pangat at nubyok. Sayang yun. Nagladaw ako. Ngayon di ka man pa nag-asawa. Di ba? Mabaling ka malita Carmen. Sikalata. Tama mati kawat nga danubyo ko.
Imbaga may, di mamatiyak, awampay. Ano na kita arim kanya. O, dito ni Kasin. Kasin. O, api Kasin ko na kanya. Ayaw na yan. Bayaw. Uy, api yung bayaw. Abay, napasungbat mo ni Kasinsin ko? At panagkunam, no armek, tsaka tagbalegi. Hamon lagi di pagsagsagitan. Kansa mga tultuladan ni papang mo. Tano tuladan ni papang mo, kat saktam lat Kasinsin ko, ang mga nasyak ti mga ikarop biyag mo iti magbaludan. Manong nemi nagbalina ka na disiplinado kabayatan ka sang sangok ni Susi. Tamumat ni madlaw ko manong nemi nga kinagkaraw na natanang isuna disente akit kita isud ka po nakakayat ko matagbaling nga disente. Saan ko nang intuloy pa iti minom ti adu manong kinontro ko. Kadidi tam nalpasan manong nemi ti jamming mi. O ana, agrebelte ka pa lang? Baybayam ti managadal mo? Dinamag di Susi manong nemi. Saan? Ituloy ko tagbasa. Ituloy ko tapos basa. Kan masapul nga gawid ak indupingatin. Tapos sa nga matantanagan ni mama. Abi sang ita, rabin. O mang itulod kanya. Itulod na ka ni Kasin. Di mo itulod so na? O miyan layangan Kasin. Ora sa kadarak na kamadantinom ko. Ang mga disgrasya kami pa'y kat mahosped kayong ko. Naalak ti cellphone number na manong nemi kat kabigatan na sakbay ngayon tulod na ni Willie dito balay natawag iso na. Good morning, Sosi. Good morning. Ana, nakaawid kan? On the way kami. Nagkalubon kami kini Willie. Ni Kasinsin mo. O ana, ipas nagbunagbasa ha, kastakmet. Tabarbaring no makapagkita itong tupay. Ano ko nam? Barbaring no, makapagkita itong tupay. Tapay, nasaan to kumagkita? Ije Manila ng basbasa. Emergency lang nagbakasyon na. Kit mo saman, saan ka mabaling nga pasyarin di balayo? Dakton sa Manila ito numalim ni Bigat palubos niya po. Susi, agita tanto dudumteng to di gundaway. Kunaklan no, basta agsingsingpet ka, ipasteng po nagbasa. Di magbindasan na manong nemi kat saan na nga binaliwan ti SIM card na. Saan nga napukaw ti komunikasyon mi manon nemi kani Susi. Kat kastawan iti paragamyaman ni mama, tasang kumatlang yung patuloy iti panagrebelde. Binagbagakid din ni mama manon nemi nga patib karan na lang ti pakinakam na. Doon teng tumatlan ti kundaway nga mabukal bet lang ti pamilya mi. Indun maamiris ni papa nga dakkel David tot tinaramid na. Kas tamat manong nemi, tibagbaga, digdi duha kakapsat ko nga adjek nga puro babae. Tatalo ka mga rot nga kakapsat. Tuloy mo tinagbasa nga kakapsat, nang runa kanyak manong nemi, tuloy mo ni mama nga nangasikaso, iti karinderya nga business na. Dandanin aldaw met manong nemi nga makapagsarita kami kani Susi, babae ti cellphone. Nalpas na sa semestre manong nemi, bakasyon. Kahit ko hindi manong naming agbakasyon ni Susi ng saan nga nagbakbakasyon. Pwede pa nagsarita may manin kini Willie na paidam ni Kasin mo. Kasi bayaw. Bayaw samat ka mawas no kasta. Di ba nagbakasyon? Amom, sana nagbakasyon ka na di emergency nga pa nagbakasyon na. Niran-ranamat nga at dakad dya balay. Kahit siyempre, kasapulam di babae nga iyamamok. Tiamok edi Kasin. Ay Kasin. Tiamok edi paring Willie. GR-ot na pamuinala. Tara padasak kumamatin. Kat makabadasa mo dito kaya mo. Kuyog ta. Saanin? Nintulatan na Susi.
intundumteng ti kanito. Namnang namak nga rod manong naimi kat hanlat na pukaw iti komunikasyon mi. Ageng ka manong naimi nga dimteng ti birthday ko apag isumit iti manong naimi nga semestral break. Yung bagbagaasik manong naimi kiti susig ang bakasyon. Sorry. Ano nga sorry? So anak makabagbakasyon. Please, birthday ko. Kahit ka makita, iti kaldawan ti birthday ko. Susi. Tapno sa ala nga, iti cellphone ti bangibagak kang kati I love you. Barbaring ito no, birthday ko kiti sundot pa nangaklod mo kaniya. May salang nga tawin, agradwarak doon. Kasta Ahmed. Anong may sa tawin, mauding na semestre ko naman. Ayun. May salang nga semestre, agradwarak doon. Please, ang bakasyon ang tulayan nito numalpas ti graduation ko dito Manila. Iso nga, sorry. Jack, makaumay ti birthday mo. Jack, ko ba hindi agpapaala manong naming yung pinilit na ni paring Willie? Pare, anya pala ti kayat mo. Kukuwak ti talo akalding. Siya pa hindi mangayab, amang tandan iti mang party kan mang luto. Tila isagana mo. Di kita dadumapay ka sagana nga karne. Kanatan. Yeah? Dinner. Nasapal man lang nga celebrate the birthday mo. Sige. Basta sikat makamot ta lokal ding aming nga rekado nan kan tandan ti mang party kan mang luto. Well, no problem. Kuwag pa yun ti arak. Peso? Nga serbi na nga gayam ta nga bayotan to. Dimteng deta nga aldaw manon name dimteng deta nga party. Adon na kita giinom nga pupulutan. Yung kaslasahan na ka naragsak. Abay nga sang ka naragsak, anak. Mama, inimbitarak ni Papa. Kadarak ko na. Bareng no, makaumayak ko na eh. Tatawa-tawagan ka di. Pasari tawag kumusta eh? Pasari bagbagak. Kada kayo, di ito tawagan? Siya ka di trombe nga mang tawag yung kwa na. Tawagan niyo kumalata Nadakarbagan niyo mang tawag yung kwa na. Siya. Pag-awana ko, sa awana ko napasit, idibiyag na. Di po kawan ti kasta, mama. Di sa ti kasta. Idaw-dawat mi nga. Baka magsinubyanan kayo. Ngayon mabigyan saan ka naragsak? Gabutawan ni papang mo? Adaw roray nga guess. Umay ka di? Di namat ka rin umay, mama. Sino? Ti babae nga patpatig ko. Ti babae ng silaw nga dangos ti panunod ko. Idi agrebelda ko, mama. Kanisot ka po na, amay sa. Doapin nga, masapang nagladwarak. Uri kasi dyan tinarabid di papa. Ngawanan supportar na kada tayo. Imbagta da business yun. Pagbukawanak ni Willie manong naming ang nakukuman iti ayanda nga giinom. Idagduro nga kung sadya manong naming pagamam tada tricycle nga nagsardeng iti sangot ti balay. Timalyawak. Ada nagdasag nga. Ni Susi. Parang Willie. Ada na kasinsin mo. Oh, kanya palang ordoray mo. Ikasabatanan. Kastaon ay tiragsak kita. Gagar ko manong na yung marang masdag kang kuwana. Kat jak pagin na pupuutan nga inarakop ko ni Susi. Uy. Jojo. Abay nga arakupan na kasta. Kadado nga tao kat. Di nagpaparitan. Nga pata. Dito yung takararagsakan nga birthday ko. Tabay ako naman tikasta. Siyempre. Tikang runan nga sa nga ilik. Katanda. Loko ka
Sinurpresa na kay baga mo saan ka makumay. Maglagi din na nagururay ak. Inururay ka, idaw-dawat kong dumteng ka. Ito yasadig ko manong name itirupa na insarapan na ti iba na kay, agurag ka. I love you. Unang saan ka sinong bata na pinga. Agurag ka. Tanang ka sige. Sige nga timangkis kanya. Kaspasit pa ng regalong kanya. Abi nga dito Sige. Yuray ko nga rod nga awan ni kinis nga ili. Ken kayat ko. Umiyan ka. Ha? Umiyan ak? Umiyan ka. Umiyan ka. Iyan mo ka na mamakinig duha kapsat ko. Inayam amok manong name ni Susie ka ni mama. Ma, ni Susie, ti girlfriend ko. Tagbalinto nga manugang yo. Ala, girlfriend ko lang ganyan. Ay, sana asabon sa pa girlfriend nga pa takas lagked-ked. Kung ko na lang data mama. Ngayon love nakmet, di ba? Agad-agyaman kami anak, no may karkari kami kain ka, kada kayo. Okay lang, papado tayo lang tita. Nagkapopela dyan Manila Kinamakam ko na ito yung birthday ni Chucho. Kasi ito kinapatig ko, di ba? Di ka dito hapsat ko. Nga kulit. Kan, ka. Tumipong ka karag kita kakadwa tayo. Di kita padang mga napipinda sa mabalasan. Nabanak mo lating mipon manong name ka da paring Willie. Kadya ka mo tadyak napupuutan nga nakaduksamat yung timino. Kabayaw. Birthday ko ha. Gusto dak. Loko ka. Siya katagsangili, siya kadsabot mo na mamartek. Haan? Kaya. Ni kasinsin mo agbati yan. Talaga agbati. Kapat agpadpada kayo nga namartekan na kinam. Ngastaon na rasaw na. Ha? Hindi mo na awan nukat ka ba ilamon. Baka di ka maka-score. Di ba? Di mo pa napadpadasan. Nagpadpada kami kini Susi ka, di mo pinapadpadasan. Kaya una. So ano kaya't mga umyan ka? Ano umyan ni Susi? Ni kasinsing ko. Masapol nga. Teredem timinum. Anak ko puro ka naggrad-grad dati mixer. Underground na. Na? Natuduan kami trabi sa underground na. Manong name na ininot nga naibus na giti sa nga ili. Nakaawit pa yan ni paring Willie manong. Ganito, tadi kiti duwa kapsat ko babahay tinangatibay kini Susi ka nang isirek, hindi pa kante nga sila. Kuya, nadadyahin sila ni Ate Susi. O rin okay man lahat tinagana. Okay Kan ka na nung maornos ng Mandalosan dyan nga sila. Kan kabarbaro dyan supot tipungan. Kan dyan bedsheet, kan dyan ulas. Sige, nagkakarap maturukin. Thank you ka na kayo kakapsat ko. Tit pa nakiandi ngayon ka na di birthday ko. Kuya, kaidaan? Sino? Ni girlfriend mo. Tsaka mo. Lo? Baka kaidaan. Kapsut mo na yun no kuya, Gigi. Nusan naman kaidaan ka nagpintas. Nabanag ng digos manong namit ang dumausawa na. Kanamang ara na kadagos man. Imbes ka tisilid ko, tipagsarkak kung saan itisilid nga ayan ni Susi. Uwahin manong nami. Kinitak, kaawit na nga bag. Ayan, nagitarawatan na. Manong nami. Sampay ka nagsusukat ka nagbiyahe. Nangalak manong nami, tiarawatan na. Iti ayan tibag na. Nruwar ko. Kalpasan na. Inuksubak manong nami. Makapuhot saan.
inikat ko ti barana manong tamno mabang-aran tirik na. Manong Nemi, diya akong manggawidan petirik na. Awanin ti tapar, ti bagi ni Susi, itingato. Nakatangtangsit ti barokong namano. Inigkamak na naprusan, nga nayayayam, pinisel-pisel ko mano. Binadas ko manong naming inagkan, pinagsinublat. Nga medyo sinulto-sultok manong naming timungay na. Agareng-eng, iti baba manong nemi dikat konti palda na. Talakapalda nga eh. Abaw, nagpintas ti si Pukel di kiti lupo na manong nemi. Inikat kundi andi ruwer na iti baba. Wow! Narasa iti kaladaan na nagpudaw. Lumablabasit manong nemi tis bugtong na perlas. Inigkamak nginapiras sa ko pinirit-pirit. Adadal manong nemi di ba nagasog ni Sos? Manong nemi kapag kadigdigos ko katilayang brief iti nakasuot kanya. Katitualya at teket na ibalabal iti bagik nga minikat kundi tuwalya. Sa ako man tining bikat manong nemi ti brief ko. Kat imabayak ko nga nakidak kat inarakop ko na kinawilisun. Sa ako inamalanan di kiti bibig na manong nemi. Susi, I love you. Sino ka? How are you? Siyak ni Jojo nga mangipatpatagyan ka. Jojo? Ano tararamidam? Apa nga? Apa nga pisil-pisilum dito? I love you. I love you too. And happy birthday, Jojo. Nagkasagaan na kakadibat lang mga sagot kanyak. Iti amin mo. Mom, tiyaramidem. Awan pa'y damok. Daw pa'y batas ko. Orange siya. Ngimalisto lang asursurwen. Ato matinig iti nang nangig ko kan mabibuya. So mo na nga malak na iti lips mo. Inagkak man ng name iti tanggad na aging ka nakadano ng dagiti bibig ko iti tuwa nga uray nga mansanas na. Pinirit-pirit ko man ng name iti maysa na pinasil-pasel idinto iti maysa ket ni malak iti damo di kuan medyo kagat-kagatak no kasta kagatak ket kunana sa ko medyo kiraban kano Jo manong nemi sa balin di parang balikas na tinagan ko nga Jojo kuna naman ten kasla na laib dagdag manong nemi no anyat aramidagkan ko na ijok ko ano. Nakapapawat pa nagsinsinublat ko nga parang kagat-kagat na parang kirap-kirap parang karamkom kadagiti mansanas na manong. Kahit magusto ak launa, hindi kiti arang-ang na, manon nemi nang runa no ibagahan tinagan ko ako na,
Ngayon papapakpay ti ulok manong nemi ket voluntaryo met ngayon kalawan na ti kayang uno nagbaitan di tinawas na nga election. At daraman na manong kaano nga tan naudi ka pa ng dugo na. Ngayon bay amon daraman ko nak. So nga rin takayat ko nga daraman na ko nak manong nemi. Adadan manong nemi di ba nagasog nin susi idi adadan da kiti bibig ko manong nemi iti antikueba. At daman raman na manong nemi ngem na imas da itangaraman. Buwan nakaimas nakastempla ti bolalo manong nemi nga permi nga na uno saan kat na ti digo uno raman datay napalok din nga palag nga karne ti ugsa nga dabang ina. Gimas dabang ina po. Jojo. Medyo napalat manong nemi na imas nga talaga. Ita na sinapsipa ako man. Jo. Manong nemi na pautak iti baba aging kain pangatok na idagasak manen iti barukong. Kalbasan na manong nemi na malak manen di kiti bibigla. Jo. Ano ba yan? Abay kas natraman di kiti bibig mo. Ingkapok iti baba. Loko ka, di mo lang amin inuring na pagkukumamid Jo. Ano nemi gumanaten tinarungsot nga kobra kaitan sinapol ng tiro ang antikuweba manong nemi kit impilit na nga insurrect ti ulo na tap na makastre ka dito Jo. Hindi pa ba nga panao manong nemi today di nga birthday ko na isang sangayan unay kapag nagpapas kami itiragsak kini Susi. Ang abali nga masikugak ko na oray tamalmalpas maten maudilangin nga semestre agreduarak to nagreduar kam to ngagpadpada. Oyan manong nemi ay di nga rabiin na isang sangayan. Kabigatan na nagpakadamat lang tapno agawid iti balay da dito'y lugar mi. Ito na gano'ng mga iti pa nagkitatan. Ito na makapaggraduar ka. Isunto manin. Ikasanon no, nagbalinti na pasama ka na ta. Ito dawat mo sapay kumatasaan. Tapno saan nga madisturbo iti pa naggraduar ko. Sige. Sabi ko man. Agbeso manon name sa katla kami nagkitaan iti malpasin ti graduation na kat nagawid manin dito Ilocos agas lipas man ti graduation ko mano. May manin dito balay manon name kat dito manin nga pantiili iti tunggal may sa kata kami. Oen manong name agpadpada kami iti korso. Naggadan kami nga nagtikiti board manong name at naggadan siyempre nga rimuar ti resulta. Agas man ti pa naggadan mi manong name nga simrek iti opisina ngem saan nga may mesa ti pang opisinaan. Every weekend manong name nga date kami kada mapasamak kada kami. Aging ka manong name nga duwan nga tawen nga trabaho kami hindi baganang kaniyak panong nga da kanong pitpitik iti saklot. Rubeng oring ardo nga kasarta. Umay kamton mga sasawa. Barbaring no, maaybak to ni Papa. Makaamok kini Papa, manong naming nga mga sawa ako. Idi tabigla nga si Mang Pedro ti balay. Kasta ko ni ti iliw, di kiti duwa kakapsat ko keng kuana. Ni Gigi, manong naming kat graduating maten. Iso ti adjek. Kastawan iti sangit da nga gamiyaman ta timteng ni Papa. E dito tako na ni Mama. May layang tatendaran na ti kasar da manong mo. Kinimanang yo. Nga mapumano tumitlaeng. Kahit ko kumangaro din ti saan ngo pumanaw kinumadayo. At dapat lang pasit ko tapuson. Sonia.
Pagkunam nga tapalapasid mo ti puso. Ma, tulungan mi ni Papa. Tapno mapakawan ken maawat yu manin. Tapos kung mapakawan ken maawatak manin. Tapay, binanawan na ka din na dyan nga chicks na. Kinapudno na. At ada kita arwatak di tarwara nga sangko pa ni Sir Rek. Kahit ko lang kumangamin nga maamon no, pastrikandak pa dito. Uy, doon kayo kita arwatan nyo Papa. Gigi, gan kasama taging kalili. Umay kayo, tulungan kayo. Umay tulungan tayo Sir Rek, arwatan ni Papa. Ini sumrek kaming awit mi di kita arwatan ni Papa manon nemi kastawan ito palakpak mi tagin inarakop mi tenda Papa ni Mama. Yeah! Okay na. Nakalalisto mat ni Mama ang mga awat. Anak arod. Hindi pa ilang arorak, di pa nagsubli ti amayo. Pa, anak, sabi ko matasan yung tungulitan. Pinatas ko lang. Kad kapatamati, saan kuntun ko ulitin. Kad sigamat Jojo, mga asawa ka, pamilya ka. Sabi ko matati mong tumat maraming nasaktan. Ti puso ti asawam. Sana kakaskada kayo, Papa. Pinatas ko lang. Kat babaling kong tumat nga padasang ang tiyak to aramin din. Nakapatpatig ni Susi kanyak. Iso, itinarawat ni Hapon Diyos tap no saan nakamayawawan. Iso taga po na, no apay nga. Nakapagradwarak, kanadang tapintas nga trabaho. Kanda kami at talaga tinekari titunggal may sa. Iso nga rin nga ikalikagom kong tinagawid. Tanabay kami matankan nga awan ka ni Brenda. Nang tay-timing nga klayang tapno, maawat dakmanin. Kari-garik ka na kaya anak ko. Ikarikan ka, sweetheart. Saan kong tunulitan pa itibidot nga naramit ko. Dimteng nga rod ti kaaldawan ti kalay sami manunemi kini Susi. Awan nga tan ti kararagsakan karay di nga aldaw no sang nga da kami manong. Kastamat tan nagbaling nga saksi taday ta nga panagkalay sami. Nagdinaganak kanyak kakabsat ko kaya nagdi kakabagyan mi. Kastamat tan karagiti partido ni Susi manunemi. Wen. Kalpasan ti seremonya reception, idimtengan ti rabii, manunay mi kadinyawid kon siyempre ti asawak dito'y balay. Kanagpatpat nagmanen, manunay mi nga nagsibug kami. Kabot na kasapulan nga sibugan mi ti mula, ti biningan na itukit iti saklot di Susi. Kalbasan ti may sakit gudwa nga tawen, manunay mi nga ada nasurok kamay sa nga tawen ni Junior. Iditamantan kami matan di kabukbukodan nga balay kay ni Susi. Wan manong, nagtinulungan mi nagtipunan ti ornong mi kat nandaan kami ti kabukbukodan nga balay. Nga damat lata si ti family house mi manong. Nagrador maten manong nemi ni Gigi. Kana damat ten trabaho na. Kat sumarsaronon ton nga graduar ni Lily nga bunso. Ni paring Willie, manong naming nga bayaw ko, adamot na nasawa na. Isot nagbali ni di nga best man ko. Siyak mat lang nagbali nga best man na kalpasan ti makatawen. Apa nagkalaysak, ken pa nagkalisana matin. Bayaw na kami, best friend pa eh. Nadadi kiti kundahoy manong naming. Nga basarin sumarong karitenda, sumarong kar kami, uno saan kiti soda mati sumarong kar kada kami. Nasigan ti tunggal may sa kada kami manong ti pamilyak ken ti pamilyan. Ket ganganayon ko anong naming ikarkari ti asawak nga saan kun tungaramiden ti kas tinaramid ni Papa. Nga di maten inulit ni Papa tinaramid na idi ken ni Mama. Dahito nga ron ti pagkasaritaak manong nami kadagyaman naglaunay iti anos mo nga nangibasa ket tamok ket patsek ang damit na ibati nga adal liliwakan pagsarmingan ti bihag. Maraming salamat ken ka. More power to your program. Ito yung radagyaman nga paghayam mo, Jojo. Thank you ken ka, Jojo. Tingka pa nagsurat.